shoutout. All-star Mike Cosa raw. Ganun pa rin settings natin kahit sa volume ng amp. Mamaya pakita ko sa inyo yung settings. Nakasiris na yung sub natin yan. Nakasiris na mga bossing. Layo tayo. Layo tayo, Leo. Reference nyo lang mga bossing. Para kahit mag-budget lang kayo. Sound system, pwede. Layo tayo konti ha. Ilang metro? Yan, medyo ilang metro na to. Medyo malayo-layo na. Yan, tingnan nyo yung bato ng boses. Yung pang mid-high. Yan. Hi baby! Shoutout kayo ba? Shoutout. Kaya medyo nasa ano na to, 200 to 300 meters na mga boss. Ay, kuya, shoutout kuya. Kuya, subscribe ka, Triple TV. 999 TV. Makita mo yung channel ko ron. 999 TV. I-type mo sa, ano mo, sa YouTube. 999 TV Involution. Yung channel ko doon. Puro sa sound system yun. Pinag-request kasi kung yung settings daw tapos yung audio out kung hanggang gaano kalayo yung bato. Pwede na. Oo. Tapos budget mid yan. Halalay pa yan. Subscribe ka kuya. Check mo sa ano, cellphone mo. I-type mo lang yung ano, 999 TV. Connect ka sa ano, YouTube. Ayan, nakakuha pa tayo subscriber. YouTube kuya. YouTube. Yeah. Yeah. Right. 999 TRIP triple ITLE. Tapos 39. Lalabas na yan. 39. 999 Involution. Ito, di ba? 999 TV. TV po, type mo TV. TV. Yan, lalabas na kuya. Ayun, Involution. Yan. Subscribe ka kuya. Ayan, ako natin subscriber si kuya. Bagong neighbor namin dito lang. May mga party needs din pala sila. Mga bossing na. Ay, ito yun, no? Ayan kuya. Yan, yung sound system online. Ayan po. Ay, ito ba? Ito po, yan. Pag sa mga sound system, subscribe ka po. Magalanit. Gumagala siya. Subscribe ka lang. Ayan, bell. Okay. Personal. Tapos, ano kayo po? May kita mo yung mga bagong upload. Mga tutorial, nagtuturo ko dyan kuya sa sound system. So ayun mga bossing, no, sa settings natin na nakita nyo kanina or ipopost ko ulit. No, lahat yan minimal lang yung settings niya, pati sa tone control, tsaka sa equalizer. Kapakita ko sa inyo. Siguro mga 200 meters to kuya, meron na no? 100 meters? Oh. Dali, bilangin ko sa... Mabigay lang. Meron. May 200. Meron. Yung distance natin galing doon sa speaker is 200 meters. Ay, 200 meters? Meron siguro kuya. No? Wala, mga 100 mahigit ano. Galing sa akin kuya, no? Meron mga 100 na yan, mahigit. Ano? 80. Mga 80. Oh, yan, sakto-sakto kay kuya. Sige pa, check natin yung settings. Kaya thank you subscribe ka kuya. Check natin yung settings para may idea din kayo kung paano yung very simple settings natin na ginagawa. Pares integrated amplifier lang yun mga bossing ha. Yan. Lalay pa tayo niya, malalang. Yan. Yan yung settings natin. Okay. Sa mixer, channel 4 tayo, channel 4 or 3. Effects natin, reverb, 3. Volume sa mixer, out. Gain. Okay. Settings natin sa crossover. Hindi na para makita nyo mabuti.
lang yan. Wala pa equalizer yung pang stop natin. Ang settings natin sa EQ. Okay. So, GX5. Ginamit natin pang mid high. Yan ang settings. Okay. GX7. Okay. So, paano? At least may idea na kayo. Kaya, enroll muna. Happy Sunday.